Minsan iniisip mo, bakit ang hirap ng buhay? Araw-araw kang lumalaban, pero parang walang nagbabago. Pagod ka na. Minsan gusto mo nang sumuko. Pero tandaan mo, lahat ng hirap mo ngayon may dahilan. Life is not about how fast you reach the finish line. It's about how strong you are habang tumatakbo ka. Hindi mo kailangan perfect. Ang mahalaga, hindi ka tumitigil. Kapag pagod ka na, huminga ka lang. Hindi ka nag-iisa. Darating din yung araw na sasabihin mo, buti na lang, hindi ako sumuko. Kaya kapit lang. Kasi minsan, pagkatapos ng bagyo, nandyan na ang araw na hinihintay mo.